Hello! Ako nga pala si Reverse Guy at ngayon gagawa tayo ng review, no? Or not review, pero ng top 5 best robots dito sa War Robots. Yes guys, top 5 best robots. At bago tayo gumawa ng top 5 or bago ko sabihin yun, tulungan nyo naman ako magkaroon ng 20 likes sa video ito para magkaroon din tayo ng skituloy equipment giveaway, no? Equipment giveaway, maganda yun. I-comment yun lang yung username nyo doon. Pipili ako pag nakaabot tayo ng 20 likes, syempre. Huwag nyo rin kalimutan, syempre, mag-subscribe para makapanood pa kayo ng mga War Robots videos. So ngayon, yes, top 5. No, top 5 puntahan na natin dito. No? So, top 5 based on my ano lang, no? Understanding at din sa mga experience ko nakasama siya. So, hindi pa kasama dito yung ito. Yung mga hindi kasama, sabihin ko na. No, kasi hindi ko pa talaga nakikita itong maglaro. Itong Inquisitor na to. Itong Kumiho. Itong Haichi. Itong Bulgasari. Yan, nagamit ko na yan. Itong Rogatka, nagamit. Ito rin, Jesse. Panakita yan. Ito rin, hindi ko pa nakikita yan. Panakita yan. Yun. So, yun yung mga hindi ko pa nakikita maglaro. Ito, nakita ko na to. Nakita ko na yung mga yan maglaro. So, yung mga tatanggalin natin is yung mga bago. Yung mga bagong robots, yung mga Korean robots nga na tinatawag nila. So ngayon, ito na. Number 5, no? Top 5 best war robots, no? Excluding, syempre, yung mga Korean robots. Top 5 ay... Sino kaya? Itong si Galahad. Top 5 siya kasi meron siyang durability, meron din siyang movement or mobility, at meron din siyang equipment. Anong kulang sa kanya? Masyadong malambot yung 61,000 na yun. Sabihin na natin may shield siya. Oo, may shield siya, pero hindi masyadong vulnerable kasi masyado yung shield niya. Masyadong madaling matira, ganun. So, hindi siya effective lalo na pag long range yung kalaban. Sabihin na natin long range yung kalaban pang malayuan. Gumagamit ng mga parang artillery missiles na ganyan. Yung mga parang battery missiles. Missile talaga na pang long range. Is masyadong malambot siya doon. Kasi pag tumama yun sa gilid, kasi kalat yun eh. Kalat yung mga long range missiles eh. Kaya yun, hindi siya pwede na pang defense doon. Yung shield niya wawenta doon. Kaya yun, top 5 lang siya. Pero in terms of kaangasan and everything talaga, I recommend this, no? Pero dun nga lang sa mga long range, dun ka madedihado talaga. Okay, so top 4 natin. Top 4. Sino ba yun? Not here, hindi siya dito. Hindi rin dito. Kaya tayo malayo. Wait. Ito, si Griffin. Si Griffin, top 4, kasi madami yung buhay, may mobility. No, may jump. Magandang ano yun. At medyo mabilis din siya sa 32 kilometers per hour, no? Compared dito na 23 lang. Mabilis siya. Top 4 lang siya kasi malambot siya, honestly. At yung mga ganito kasing klase ng robot dito sa Walking War or sa War Robots, ito yung mga klase ng robot na kapag tumalon ka, ikaw na yung pinupuntirya. Yun, sure yun, diba? Kasi na-experience ko yun, tumalon ako bigla tapos ako na yung tinira, yun lang yung pangit dun. Sabihin natin may 110k ka, pero pag tumalon ka, lahat ng missile sasaluhin mo, Brad. Oo, lalo na pag naka-feed yun, apat naka-feed, goodbye, no? Abot ka na ng 40 mil ka na lang yung buhay mo at wala ka ng silbi halos niyan. Kasi hindi ka na masyado makaka-penetrate. Tago, gaming ka na lang, kung tinatawag nga natin, no? Medyo magiging pabigat gaming ka na rin as usual. Kasi hindi ka na masyadong makaka-move, no? So, yun nga yun. So, next natin is top 3. Top 3 natin ay si... Walang iba ko dito. Si Natasha. No, ito naman si Natasha. Ito yung pinaka masasabi kong long-range attacker or long-range robot dito sa War Robots. Kasi, yan mo pa lang. No? Pag binili mo na siya, kasama na yung barrel yung dalawang ano ba tawag doon? Pang day ba yun? So, hindi ko alam kung anong tawag sa dalawang barrel na kasama pag binili siya. Basta minori kung pa siya. So, may dalawang artillery. So ito kasi yung pinaka main gun in terms of long range attacking at ito yung ngayon nakaka-contra, no? Doon sa mga may shield, doon sa mga may ganito, may mga stealth mode, may mga tawag doon, to sentry mode, bastion mode. Itong dalawang to, yung ito lang talaga yung nakapigil doon at intense siya. Maganda siya pang long range pero yung kagaya nga ng palagi ko sinasabi, pangit siya sa melee combat, no? Or hindi man melee, close range combat kasi paano kung wala, no? Kasi hindi mo pwedeng sabihin na, ay ano, reverse guy. Edi lagyan ko siya ng melee, tapos ay ng close range, tapos meron din siyang long range para makalaban siya. Well, hindi siya magiging effective, no? Magiging effective lang siya kung may noricum shot, kung meron nga siya. Yung dalawa nga, tanggalin mo dapat yan. Dapat yung isa, yung pang malakihan talaga, yung heavy slot na missile. Yung yun, tapos yung noricum na yan, ay angkate mo, Brad. Napakate pag tumama. Nako, lakas mga KS nun. Totoo yun, promise. So, yun lang yung weakness niya pag close range, kasi ilang beses na rin ako na ganun. Pag close range talaga, wabenta ka na. Oh, promise. So yun, so next tayo, no? Lipat na tayo, top 4. So alam nyo na yan, syempre kami top 4. Ay, top 2 pala, sorry, top 2. Top 2 natin lang ito, si Raijin. Top 2 natin itong si Raijin. So common sense, dami ng buhay, 127k. Top 2 lang, bakit? No? May shield siya, oo. Dalawa yung shield niya, dalawa yung nag-absorb ng shield. Pero ano yung gamit niya? Mga heavy slots. Oo, malakas yung heavy slots. Oo, malakas yung heavy slots, no? Pero, 31 kilometers per hour. Tsaka pag nag-bastion mode siya, hindi na siya pwede makagalaw. Stick lang siya doon, stay put lang siya doon. At wala na. Kailangan mo ng backup doon kasi paano kung meron sa likod mo, di ba? Maganda to kung may katuwang eh, kung may katuwang ka. Pero kung wala kang katuwang, mag-isa kang susugod at laro nyo pa, domination o kaya bacon rush. Delikado yan, kailangan mo may katulong yan. Oo, di pwede yung mag-isa ka lang, mahirap yung mag-isa, mapapatay ka sigurado. Kaya yun lang yung reason, pero perfect siya sana kung yung bastion mode niya is nakakagalaw, no? Next natin, ang top 1, syempre ang katabi niya, si Fujin. Si Fujin, grabe,
May shield. Pag inactivate yung shield, makagalaw. Tapos, di ba? Kapag may cooldown. Alam ko, walang cooldown. Check natin. Baka sabihin nyo. Diba? Okay, sa pagkakintindi ko, regenerate yung energy shield. Walang cooldown. May, pero parang gano'n na rin yun. Pero, yung mobility, guys, 39,000. Tatlo pa yung medium slot. Lagyan mo ng tatlong taran yan. Kahit pag 1-on-1, kahit kanino, kahit kay Rhino pa yan. Kahit nga kay Raijin yan eh, kung marunong lang gumagamit. Like, iikutan ko talaga yan, no? O kaya, iispatan ko yan. Yung tatlo na yan, napaka-imba niyan. Imbang tatlong taran. Imba yan, guys, promise. Iba ka na ngayon, on another level ka na. Aangat ka kaagad. Pinakasagad na league dito sa War Robots. E maaabot mo kapag nilagyan mo ito ng tatlong taran. At lalo na pag sinagad mo yung level nito. Kahit isagad mo pa yung level ng lahat na yan, napaka-last. Well, exclude nga natin dito yung skills ng mga Korean robots, no? Kasi hindi ko pa talaga nakikita. Tsaka yung mga quick draw robots. Hindi ko pa rin talaga nakikita yung mga quick draw robots kung paano maglaro. Kasi wala pa akong nakikita ng ganun as of now, no? So, 1 week na akong naglalaro. And naglalaro na dati pero hindi ko pa rin talaga nakikita yung ito. Quick to sila Butch, sila Doc, sila Jesse, tsaka yung mga Korean robots. So, yun. So, yun yung top 5 best robots excluding the quick draw robots and the Korean robots. So, yun. Maraming salamat sa mga nanood. Huwag nyo kalimutan yung 20 likes na sinabi ko. At hindi ko na ipapalala. Ay, paalala ko na nga. Equipment giveaway yun. Sayang yun, guys. Comment yung username nyo doon. Tapos mag-subscribe kayo. Magkakaroon kayo ng equipment. Sayang yun. At yun. Maraming salamat sa mga nanood. At sana i-like yung video. Mag-subscribe kayo. Mag-comment kayo ng mga thoughts nyo, ng mga suggestions, mga comments about sa video. Kung alin ba yung talagang top 5 nyo dito na ginagamit. So, yun nga. Maraming salamat sa panonood. Paulit-ulit ako, no? Hanggang sa muli. Ako si Reverse Guy. Booyah!